kung dako ang gina-budget and gautang pagyud ang atong gobyerno, ngano kahang padayon gihapon nga naglisod ang katawhang Pilipino labi na karon nga natay ginatubang nga krisis? Yeah, actually, magandang tanong yan. No? Kasi usually, pag umuutang, di ba? Sabi, umuutang na naman ng umuutang na naman tayo, no? Meron na tayong pambayad sa utang. Yung ating kasi yung ating budget process, umuutang tayo, o yung dapat na inuutang natin, ginagamit natin for mga dapat yan, mga developmental project, no? Yes. Pag sinabi yung mga developmental project, no, ito yung mga project na meron tayong return of investment, no? So yung problema lang natin, kung umuutang tayo, pero yung pinagagastusan natin, walang return of investment, no? Like for example, no, kung umutang tayo, pinang party lang natin, di ba? Wala talagang return of investment yun. Pero kung umutang tayo at ininvest natin, no, sa negosyo, yun, no, pwedeng bumalik tayo, no, pwedeng maglago pa yung ating ekonomiya. So, normal lang no, na umutang yung mga bansa, pero depende kasi kung saan nila gagamitin. Okay? Pero kung yung pinagamitan natin, no, sa tingin natin ay walang return of investment, talagang malaking problema yan, sakit sa ulo yan, no, dahil sa wala nga tayong ini-expect na kikitain dun sa inutang natin.